Ang episode po natin ngayon ay mamimitas po tayo ng mga bunga po ng dragon fruit. Marami na pong hinog. Yan. At kukuha rin din po tayo ng mga bunga po ng saging. At pagkatapos po niyan, gagawa po tayo ng instant fruit salad. Samahan po ninyo ako sa pamimitas po ng dragon fruit. Tara! Tatlo sa isang tangkay. Yan. Kukuha tayo ngayon ng native na bayabas. Ayan. So, pwede na. Kukuha din po tayo ng Malaysian red guava. Dadalawa lang yung hinog. Okay. Kompleto na po itong ating mga prutas. Meron po tayong bayabas, dragon fruit, at saging. Gagawa po tayo ng instant fruit salad. At magme-merienda po tayo. Ito, gagawa po tayo ng ating fruit salad. Nahin po natin tong dragon fruit. Yan, tatalupan lamang po natin. Ganda. Oh. Ganda ng kulay.
Oh, matingkad. Oh, nakakatakam ano? Yan. Tapos, saging. Mhm. Ayusin natin. Okay, tapos bayabas. Ito po yung native na bayabas. Tigas. Hindi na yan. O, ito na lang. Mas malambot. Yan. May uod. Ito. Malaysian red guava. Mhm. Yun. Ito yung ating pangtusok. Oh, handa na ang ating fruit salad. Instant fruit salad. Uy, hulog. Handa na. Wow. Meron tayong saging, dragon fruit, Malaysian red guava, at native na bayabas. Yan, kakain na po tayo. Ito na ang ating merienda. Dragon fruit. Sarap. Tamis siya. Native na bayabas. Tamis. Malaysian red guava. Itong Malaysian red guava, kaunti lamang po yung asim kaysa sa sa native na bayabas. Saging. Sarap. Buusin na natin to. Busog ako. Oh,
Last bite. Mmm. Wow. Tapos tubig. Oh. Okay. Hanggang dito na lamang po mga kababayan. Maraming salamat po muli sa inyong panonood. Bye! Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.